Guys, magpapainit muna po tayo ng kawali. Yan, mainit na po ang kawali. Lagyan na po natin ng mantika. Unahin po natin ang sibuyas. Kaya naandyan ko na ng bawang, baboy, ito natin lagay carrot. Yan po. Ito ang palasa. At nilagyan paminta. Ito po ang palasa. Ito natin ang oyster sauce. Lagyan po natin ng tubig para maluto agad. Kunti lang po ilagay niyo, guys. Then, pan. Yan guys, luto na ang gulay natin. I-set aside muna natin. Lutuin natin yan.
bihon. Guys, pagpapuno po tayo ng na po natin itong isang tasang tubig. Hintayin po natin kumulo. Diyan po natin ilalagay yung bihon at saka toyo. Ayan. Hintayin lang po natin itong kumulo, guys. Ayan, guys, kumulo na. Ayan po natin ang toyo. Lagyan din po natin ang palasa. Para mas may lasa din po ulit. Ayan po natin ang konting oyster sauce. Haluin po natin. Guys. Ayan po natin ang kalamansi. Lagay na natin po yung bihon. Ayan. Kunting bihon lang, guys, kasi dalawa lang naman kami mag-aaga. Kunti lang naman yung lulutuin ko. Hintayin po natin lumambot. Paano? Guys, luto na. Po, lalagay na natin. Lagyan po natin ng itlog.